video test para dito sa sa Ace Pro. So low light lang dito sa kwarto. As in super low light. Naka-on lang yung ring light pero yung pinaka mababa na setting. Tapos meron lang kaming lamp sa likod. Ayun si TC, 'di ba? Sa side niya super dark na. Tapos ang gamit ko na settings is yung pure video. Tapos lang ako, naka-automatic lang. Automatic lang na settings. So yan muna tayo bago natin kalkalin yung iba. And mind you, wala kaming microphone. Ang gamit ko yung mismong mic, yung built-in mic nung Ace Pro 2. So ganyan siya kalinaw. 'Di ba? Para ka nang naka-mic talaga. So, kudos kay Insta360. Kasi ang ganda ng mic nila. Tapos medyo hindi pa ako sanay na tumingin dito sa sa mismong lens. Tumitingin pa ako doon sa may screen. Na nakasanayan lang din siguro dahil nga all throughout ng pag-vlog namin ni TC, even sa pag-live sa TikTok is yung phone yung gamit namin, 'di ba? So nakasanayan lang naman din. Pero yun, yan yung super clear niya, sobrang less yung background noise. Tapos, ang gamit ko pa din syempre yung may windbreaker na na attachment ng mic niya. Meron pa yung isa pero hindi ko pa tinatry. And I think mas magiging siya maingay yung background kapag walang windbreaker, ganyan. So, okay din. Marami ako naririnig na about sa parang mic niya pero okay para sa akin.